we're back again with another episode. Today, we'll be making Leche Flan. Para sa ating Leche Flan, ang una natin kailangan gawin ay i-melt natin yung sugar. So ako, gumagamit ako ng saucepan. Ilalagay ko lang yung white sugar sa taas. Tapos, i-melt ko to. Meron kayong dalawang option. Pwedeng ganitong method yung gawin nyo. Or, if gumagamit kayo ng lanera, ilalagay nyo na doon yung white sugar. Tapos, ididiretso nyo yung lanera sa stove. Be sure lang na once mag-melt yung sugar, medyo sinaside-side nyo siya para even yung pagkakamelt ng sugar. So ako, sa Leche Flan ko, gagamit ako ng ramekins. Kaya dito ko na din minelt yung mismong sugar. Kasi yung ramekin, porcelain siya, hindi katulad ng mga lanera na pwede mong idiretso sa stove. So sinistir ko lang siya ng konti para yung mga sugar mag-melt sila. So, the more na darker yung sugar mo, the more na magkakaramelize yung sugar. If gusto mo na light lang yung sugar on top ng mismong leche flan mo, huwag mong masyadong i-brown yung sugar. So, ready na ito. Pwede ko na siyang i-pour sa mga ramekins natin. Be sure lang na gamitin natin siya while hot kasi mabilis tong mag-solidify. So, ito na yung mga ramekins ko. So, I'm using 2 sizes. Ipo-pour lang natin yung melted sugar natin. Tapos, iikot nyo siya sa ramekin para lahat ng sides kompleto magkaroon ng sugar. Huwag natin palang sunugin yung sugar kasi once masunog to, magkaka-bitter taste siya. Para sa ating leche flan mixture, kailangan natin ng 10 egg yolks. I'm using large eggs. Pwede nyong i-separate yung yolk sa white using eggshells or pwedeng by hand. Ako, mas prefer ko yung by hand para ma-assure ko na walang eggshell na masasama sa leche flan. Mas okay din na gamit natin yung kamay natin para matanggal natin lahat ng egg whites. If ayaw nyo na yung consistency ng leche flan ay medyo thick, pwede nyong bawasan yung egg yolk. You can use 8 instead of 10 egg yolks. Next is 1/2 cup of white sugar. Be sure that sugar is sifted, pinch of salt, 1 can of condensed milk. One can of evaporated milk. Five pieces of dayap. So, ako medyo madami yung dayap na ginamit ko kasi maliliit lang sila. Kaya gumamit ako ng 5 pieces. So, if medyo malalaki naman yung mga dayap nyo, pwede na kayo sa 3 pieces. There's nothing wrong if ever sumobra kayo sa dayap kasi it gives a lot of flavor. So, sa nakita nyo, yung mga egg yolks, binasag ko muna sila. Tapos, sinistir ko ng sobrang bagal. Naka-fast forward lang tong video na to, pero actually, it took me 10 minutes of stirring slowly. Iniiwasan ko kasi yung air bubbles
Kasi, once madaming air, yung leche flan natin, mas madami siyang butas-butas. Pero syempre, hindi naman natin yun may iwasan. Pero at hanggang kaya nating iiwasan natin yung mga air bubbles. Pero mamaya papakita ko sa inyo kung paano tanggalin yung mga yon. So, isi-stir lang natin siya slowly. Mas okay if gagamitin yung spatula instead of whisk kasi pag whisk yung gamit nyo, mas madaming air bubbles na maa-achieve yung mismong leche flan. So, nag-ready ako ng clean bowl at strainer. Isi-strain natin yung mixture para matanggal yung zest ng dayap at para yung mga egg whites, if meron man egg whites sa mixture nyo, yung chalaze, yung part ng egg white, ay hindi siya maisama dun sa mismong leche flan natin. Huwag po natin kakalimutan yung method na straining kasi sobrang importante na mag-strain tayo ng mixture before baking or steaming. If wala kayong strainer, pwede kayong gumamit ng cheesecloth or katsa or like yung parang mga lampen. Possible din po yan if wala kayong strainer. The more finer, the better. So, eto na yung leche flan mixture natin. So, isi-stir ko lang din siya ulit. Ita-transfer ko naman ito ulit. Pero pwede na din naman na ganyan kayo mag-portion. Pero ako, mas prefer kong gumamit ng measuring cup. Kasi meron siyang mouth, mas madaling i-pour sa mga ramekins. Pwede din kayo gumamit ng ladle pang transfer sa mga lanera or sa mga ramekins kung ano man yung gagamitin nyo. Next is, eto na yung mga ramekins natin with sugar. Mas okay na madami yung sugar na ilagay nyo dun sa mismong lanera or ramekin kasi may possibility mag-stick to sa bottom. So, if sobrang nipis lang na nilagay nyo, pwedeng pag in-unmold mo siya, sobrang konti lang din ng sugar na magdidrip. So, ako careful kong nilalagay yung mixture. I'm using ramekin, so before yung marking ng ramekin, ganun lang kadaming mixture yung nilalagay ko. Eto, gumagamit ako ng blue torch. Pag may mga bubbles sa side, pag pinadaanan mo siya ng blue torch, mawawala siya. Actually, I learned this technique nung nag-OJT ako. We use this sa creme brulees at sa mga leche flan or creme caramel. So, I'm using aluminum foil. Iko-cover ko yung each ramekins before ko siya steam. So, actually, sa method ng cooking ng leche flan, meron dalawang option. Isa is steaming at yung isa is baking. Baking sa water bath. So, ibig sabihin nun, meron kang tray na may water, tas ilalagay mo dun yung mixture mo before mo siya i-bake. So, ako, in-steam ko siya for 60 minutes. Eto na yung leche flan natin. As you can see, wala siyang bubbles kasi tinorch ko na siya. Pero hindi natin may iwasan yon. So, ayan. Tapos na ang ating leche flan.
Sana natuwa kayo sa ating episode today. And if you'll be trying this recipe, please don't forget to post your Instagram story with the hashtag #AllEdibleLecheFlan. Kita-kits po tayo ulit sa susunod na episode. This is Fatima and you're watching All Edible. If hindi nyo pa